Girls, this is just a random question. Have you ever been in love? Well, ako? To believe it or not, hindi pa. Crush-crush lang. To be in love, yung romantic love ha? Excluding my family and you guys, my friends. Hindi pa. Wala nagtangkang sumuong sa panganib. Teka lang, saan ba galing yung mga tanong na yan? Wala, akala ko kasi ako lang, ikaw rin pala. Ay, ano kayang feeling, no? Well, according to the experience, love will just hit you unexpectedly. Sabi rin nila, mahirap daw yung pigilan. Bigla na lang bubuhos. Just like the rain? Just like the... Speaking of the devil, Tara na guys, baka lumakas pa yan. Umuulan na naman. It seems like the sky bursted out its tears as it weeps because of sadness. Di ko lang may paliwanag yung dahilan pero I always find the rain gloomily beautiful. Rain! Rain, go away, come again another day. Summer, my beloved best friend, even though you're not asking about it, I just wanted to know that I was happy. You did a great job. Ganyang itsura? Gulat? Paralyze kasi ang facial nerves ko kaya wala akong emosyon. Ha, ha. Inborn comedian ka talaga, kahit namonotone yung boss mo. Yung totoo, alien ka ba, robot? I prefer to the dark spirit. Always so negarin, ha? Ang mabuti pa, sumabay ka na lang sa akin pa uwi. Baka mamaya pa yung ulan na yan. Okay lang. Hindi naman ako nagmamadaling umuwi. At saka, pinapanood ko pa rin naman kasi yung ulan. Ah, it's such a cute thing to see a girl named Rain. As she enjoy watching the literal rainfalls. So witty. Gaya-gaya sa pag-i-English. Ako lang may karapatan, no? Ewan ko sa'yo, basta sumunod ka kaagad pag tila ng ulan. Una na ako, ingat ka sa pag-uwi. Para ako dapat magsabi niya sa'yo. Bala ka dyan. Bye, Rainy Ray! Di porket nag-enjoy ako sa panonood sa'yo kanina, tutuloy-tuloy mo na. Di ko pa naman dala yung payong ko. Bahala na nga. Tumitigil ang pag-ikot ng aking munting mundo kapag nakikita ang iyong ngiti. Siniwanag na. Gaano ka man katapang, wag kang magpapaulan. Di pa naman nalalaw sa ubod sipon. Ha? O ayan, gamitin mo muna. Pero, paano ka? Don't worry about me. I'll be fine.
Mabuti naman at umuwi ka na. Ba't ngayon ka lang? Mukhang naiwan ko kasi yung payong ko dito, saka alam mo naman sigurong umulan din, di ba? Bakit? Kasalanan ko bang umulan? Bakit? Sinisiba kita? Hoy, nagsasagutan na naman kayong dalawa. Ang galing niya kasing makipagsagutan eh. As always. Sadyang lumaki lang talaga akong anti-social. Ang bitter mo talaga. Oh, akala ko wala kang dalang payong. Huwag mong sabihin. May nagbigay niyan sa'yo sa gitna ng ulan, tapos nagparaya. Ganun na nga po. O Shasha, magbihis ka na at kakain na tayo. Nagluto ako ng adobong pusit. Ate, alam mo naman siguro hindi ako makain ng adobong pusit, di ba? Kaya nga yun yung binili ko para mawalan ka ng gana kasi hindi ka naman naghuhugas ng pinggan. Paano ko maghuhugas ng walang joy? Ay, Rain, may naiwan pa pala ako. Pwedeng mauna ka na muna. Oh, sige. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Tagal naman. Mukhang napapadalas yata ang pag-ulan ah. Gagabihin ako nito. Bahala na. May nakapagsabi sa akin na huwag daw akong magpapaulan kasi hindi pa daw nalalaw sa munisipon. O ito, ito na pala yung payong na pinahiram mo sa akin. Salamat. Una na pala ako ha. Madali lang. Dito sa mundong mapaglaro. Mantay ka na kaya sa akin pag-uwi. Huwag na. I can handle myself. You know, it's not my thing to let people decline my offers. Kaya, bigyan mo na sa akin siya, pwede. Hi, I'm Sander. I'm Rain. Hindi naman na umuulan ah. Ginagamit din kasi ang payo kapag mainit. Ba yan? Question. Asan niya pala yung hawakan ng payong mo? Ha? Ito ba? Nasira kasi. Kaya tinanggal ko. Mukhang napapadami ka na ng tanong ah. Ako naman na magtatanong sa'yo. Ba't pala, ang lungkot mo palagi? Hindi naman sa malungkot. Sadyang wala lang ako nakikitang dahilan para sumaya. Ay. Alam mo, the world's not perfect, but it's not that bad. Mas magiging rewarding yung feeling kung hindi mo na lang papansinin yung mga negatibong bagay. Positive lang lagi. Ika'y nag-iisa. Narito ako't kapiling ka. Kapag umuulan, That's what I'm talking about. Bumubuhos ang langit sa iyong mga mata. Kapag mayroong unos ay aagos ang luha, ngunit di ka mag-iisa. Wow, wow.
sa iyong isipan, nais mo lamang ay malaman. Bakit nagkaganon ang nangyari sa iyong buhay? Tanong mo man sa'kin, di ko alam. Handa akong maging tanggulan. For the very first time, I can now clearly feel emotions. Sabit sa'yo ang pagkulang. This may be kinda exaggerated, but I think this is love. Buhos ang langit. I didn't expect that my life that looks like a sky full of rain clouds will have a rainbow. Kapag mayroong unos ay aagos ang luha. This is my first time at hindi ako sigurado kung may susunod pa. So I'll be desperate. If I have to. Huwag mo akong titigan. Hindi naman ako gwapo. Dream on! Akala ko ba ikaw nagsabi sa akin na iwasan ang pagiging nega? Ang akin lang, hindi man ako nagtutunog na feeling. Huwag ka sanang mahulog sa akin. Hindi ko may papangakong masasalo kita. Siguro, kaya Rain ang pangalan ko kasi just like the real rain, I just fall without anything that can prevent it. Basta, bahala na. Kaya. Rainy! Miss you! Baliw! Mag-chat pa lang tayo kanina. Ang harsh mo talaga. Pekto kasi yan ng walang jowa eh. Pero nagiging mas cheerful ka na ngayon. Feeling ko magkaka-boyfriend ka na. Ay! O sige, una na ako. Bye-bye! Speaking of boyfriend, na nakipag-cool off sa akin recently. Rain, I want you to meet my Thunder, sinabi niya na sa akin. Wait, magkakilala kayo? Hey, I'm not used to confessing, but Thunder, I think I'm falling for you. Sinabi ko naman sa'yo huwag, di ba? Yeah, I know it's too soon, but naniniwala naman ang walang specific time ang pagmamahal. It's not about the time. It's about the situation. What exactly the hell do you mean? May laman na tong puso ko. Kagaya mo din ako dati. Bitter. Problematic. My heart before was as cold as winter. But when she came into my life, it felt as warm as summer. She is literally and figuratively my summer. But I can really feel and tell that this is love. If it will hurt someone else's feelings, then that doesn't deserve to be called love.
Hindi ba pwedeng ako na lang? But I'm just trying to fix you. Fix me? Oh, come on. Is this how you fix people? All you did was to tear me apart. You know what? Katulad ka rin ng payong mo walang hawakan. Kaya mo ang protektahan sa ulan, pero hindi mo kayang panghawakan. Yes, we know each other but don't worry. Grabe yung pagmamahal niya sa'yo. Unfortunately, I am one of its witnesses. Talaga ba, love? Oo. Talaga. Panghawakan mo siya, Sam, before someone steals your thunder. Wala! Steals your thunder. Medyo mal expression kasi yun. Stay strong, guys. I'm always envious of people like you, but ngayon ko lang ito sasabihin. Sana all. Rain, paano ka? Don't worry about me. I'll be fine. Hindi kita kayang panghawakan kasi hindi ko siya kayang bitawan. Scientifically, hindi pa napapatunayan ng time traveling. Pero kung maaari, I would go back to the past bago yung time na yon na todo ang pag-ulan. Magdadala na ako ng payong para hindi niya ako payungan. Para hindi na siya magpaulan. Para hindi niya na ako aksidenteng masaktan. Eh di sana hindi na ako umasa. Sana hindi ako naging desperada. Sana hindi ko na lang siya nakilala. Umuulan na naman. Nakikisimpat siya siguro. Sa pait. Sa sakit. Sa pighati. That's why I always find the rain gloomily beautiful. Uy, miss, kailangan mo ba ng payong? Okay. Medyo ako kung mga lalaki nang bibigay ng payong. O sige, kaysa lalaking nagbibigay ng kapote. Say goodbye, say hello to a lover or friend. Sometimes we never could understand. Wasn't means beginning, just then. We can really never have it all. No, no, no. But oh, can't you see that no matter what happens,
Life goes on, and so baby, just ride. 'Cause I'm always around you, and I make you see how beautiful life is for you and me. Take a little time, baby, see the butterflies calling, listen to the birds that were sent to sing for me and you. Can you feel me? This is such a wonderful place to be. Even if there is pain now, everything will be alright. For as long as the world still turns this